kusina naon sa Malawan. Nandun na tayo mga kaheta, no? Pero kaan tayo. Sabi sa usawan, no? Sa usawan. Tayo. Mga kaheta, tapos na tayo kumain. Tapos na tayo kumain sa Gustosin. Ayun lang. Maraming salamat. Pag-support po ang page ko. Ayata talaga. Sa hindi pa nagapano dyan. Palo na kayo mga kaheta. Like and share. Sa hindi pa nagapano dyan. Palo na. So, yun, maraming salamat and thank you, God bless you and Merry Christmas. Tatlong araw na lang, Pasko na, and Happy New Year. Advance Happy New Year. Salamat mga kaheta and God bless you all. Thank you.